Iya. Sa kamauli lagi nonon de tapos sa iyo kan napela ni nauli. Ay rapora. Ko ay nonon tapos sa iyo yarang kukuray nonon de tapos sa iyo kaya mga tina pa may matami tayo andang at tiyakan kamauli at tiyakan busmay. Nakoy mir kabe na kante kalesa na kabe ne. Amra mungkin rokoni nonon de tapos sa iyo. Yarang ko na rin yung matipo ka kukuray nonon tapos sa iyo maris puno ko mas nakamuamuaran na suwara nonon tayo. Ano ko to ko kukuray nonon tapos sa iyo ako. Kasi kan ako niya ba mga na-white na ako narinig mo ako kaya na ba happy 7 mata nga natutan lagi ha happy 7 anong hinahanap po tapos sa iyo yang nga ligit na pusmahin ako rin nagkape niya ako rin tapos sa iyo sabi rin natumata ka rin all the time and all the way tatay na amen narapog the way ay nang nagugulay na nga datiyakan pusmay na kuya ni kapan na kaya tiyakala sa kapan niya po may riya tayo kawala rin ay kata kay noon tumanta mo inaliginan tayo ano ko min kami ay kaway ni kapan na nakakampan at takatakay yung taka araw ng mga na meron na yun po na ngayon kapan na kasapan na loko noon tayo sa gumani nga tayo kaya araw ko na natin ito araw nila yung tiya ang meron na po sa sumusumay na bang kami noon tayo tapos sa iyo sabon nang ano patiteka ayun na sinakoy miya raywa agakamti meto ang ronali ray nonte tapos ayo arora kana kampun menilari kira di kay makakamakan ko may man ronali ray nonte ayo kaya po nante yar ko ora nonte ayo sko ba yay kay ne kati meto ang ronali kira ayo punte ka na lupos main no kuimi ano ba kakabayan no kuimi no tapos sa iyo sa gimana nga tayo kan nalutulot ya so ngayon yan uwi na tayo katuya no kuya no tapos sa iyo talamis na tayo karimi sa kanda na ba tayo kan lupos main no tayo sinangin ng gulay kaya mga nilaligiran ngayon ang iba mga kaulingira ang natin kaya katuwin no tapos sa iyo sa takarim basta dati masyari saka pusmago na tayo kanina tayo wala ba begini jadi niya sinabus siya kahit the case ang kaya mga sila naguri pa yung mga biyawa nakurumot na nila karang famous yung kuha kung nila the case inonon na rumata mo ay spay inonon tinilig umumata nga wabino again tiniligan ako
policía, a pesar de tratar con vida, a apoyar la manera de. Sa total na kapila kanya. Tapi kalau waktu orang sendiri dengan kaitan dengan meron kita sendiri dan orang yang kami asal mga kita para patuloy at napuloy ay yawayo yawas ng bawat makapayanin. Ay kaya din ako yung nanuhin na yung buwan. Para kapoy kung nampay ko niya, pray na nun ako kasi napayay na para kanya is na bawat na nun tubig kaputan niya. Kaya kapayay kaya nga nila kapayay na napangalan ko. Ay kaya kita sinakoy ko ni Kristo ako. Amen. For the time, Maranatha. The Lord is coming. Ay, ino po ito way, nung meron titapos sa iyo, kahit kuna ng mga penikutak, nung titapos, kuna, titapos sa iyo, ilang inukukuray. Hindi may mo, may kayo, hindi pa, demand na, sa tegi na, ay nakain, yakari sa may, anya kang ara, right siya, pero nasi ko katuta na, bata kinamen na usukin, may kay,
Para boleh tahu tan apa nasi katen. Ada apa pe? Ko me awa tatay tuwe na ko nam kanta ni tuwe. May busya tami meron ni pera kapungan na tete may ro. Zero pera ko na di kes pangara. Asin ako na natay man namiyang tuwe o ang bebay po kita tuwe. Apayay na petali wa mano wa kya ngora tatay. Akya ngora yonti apo ni nun umam ne po kayo. Kakapayay yan tatay o kaukina no ya. Amen ay ro ran tatad manira na sinakoy mo ni Yesu Kristo araw ya. Amen. Ito ko asun sa pangaran tatay yo. Sawakira ke mete makuri to kora atyo ni mek kana skaraw antara de pena ni te yan ospenin katwa ke ngai ra kain te karesa o ira ta ke te skatakin ikaw ngagi pa sinakatayen ka koroira ken karo koira yai o tatake te ano puno nga atau roy ka unungaw na ikay. Dito ka nagkakevin ako na ko ina. Atau roy ka unungaw na ikay. Dito tabi sa iyo as pangarata sa wakirake mete makuri atu kora atu ni meki pa anari kita mais ay unungaw na ikay. O anari kita mais ay unungaw na ikay pa saksi ayo aratakit me inara kari kiyon ay unungaw dito yay. Ararong sina kaputwa yi arari dito yay. Iponde ke mente po ke ni Yosua. Tumakoro tuwan ay tangi dia pas nawarwari ni dai mente tapa no kumena yai mente ki tuwan na kon ruaiwa asa bosi panara no warikia mente screen tuwan na wawa imin meten mote ade na toro tuwa ay itete tuwa na kon anaka women mote ade Yosua ade nasin nun temane o ito ya mete utoro ade mote katau roi kung kai ngwe me o metani itirera ni kapeni o di nanun tekaranga ade yuretan na kon jebe ang nanganganiya pa ataya. Yasan nanganin kami tiyabe, akam nang nako nako, yon na pa atami. Nikapenin kami, ay kaawamata nikapenin. O naroon na yasan, suwang amote. San na kami may mayagi, tirirewa, may mayang, maungande pa nun, o may nukot, tekaranga, ari yurubisis. O may mayo, kung piri ni wairio menta karanga are you dinanon na paya kain neta antoki intarin mereterinian eresin ako tiki buata punna kaya na enakuna ni kikuna ni karo ko ametem na men ay rom na yero imen ay rom mo gintawi min suwan kapen ake yasan nangan ko autoro are mote ngana kwagi kagi tuwa na may ipo kon suwa ay kay na idin ko titikiroy tapo ay kikona ko yay kuna ka roy pa area ni wawara ka kipukin suwan tayo na ko. Ntayin ti taro meawdi. Kami ito pa iya ti suwan pongo ngay na. Ako ko ni meki. Ni koroy pa in kapene. Aka na ako niya kiyay. Ako nakakapaya menti kiroy. Uring nga yasan tuang ko. Pa kuna kura menin ko diya. Tay meko. O tay paranan. Panaron ko. Ntayin ako. Ntapo aki kuna ko yay. Ngay ato wea ay atuam. Nabasin kakapayakan na tiyakat tuwe. Ano sukir ka kinakon tirongorong. Anora tuta na tirongorong yakunti ki payo. Away tirongorong. Etek na kipa isa kay dili de mote yametin de tayek. O yakatira kaya kikiyabitiya kiti sa kay dili. Iwari kiti kan mote. At tinubuwa kan na tayo naman era na tuwe Yosua. O Yosua yang anak kiti miyo ko penang kasa at makuri kiti kanta ni nga. Ari yang anak mote ipukin karukwaya tukura kay tireran tiya pero yang anak ari tiya ni perita inanon tinongorong o tiya kinag pa tuwa Yosua
Tisipanga yang anak kayo. Kanga sak tisipanga erang ni bebet. Pai pugina pa, ite kina pa. Yay! Anak kayo di pe, kito ya kayo di pe, ya kanamin ay maya. Yay tinanu ay karang dirita ay kama to. Ay ki kunan ni kinako kaniti na pe maya. O sa singay ite kina ki. Payay na pe karangan yuritan. Ari ipunawa tsepe. Men tita buari na yay na ko yay. O tita buari na yay. Ari nanu na inapundrang ini kahangaron dukoy na penitiran. Tita buari na kakiwa yay tsepe ni perita. Patakaranga ari yuritan. Epiri inukan takarangan tsepean tita yan. Eri kita karangan na pangayaron tipo tay merinan tsepe ari tuwana. O ari tuwana. Awana ka nga tirong-urong ututan na yakun tiran. Yakun di takarakyan. Me ingeng kito. Yang anak kita miyo ko ay perang dawawata. Me anak peri ta Yesua. Nakon tuwe Yosua. Ino ni meki na Yesua. Namananganan tita yay. Tano ni meki. Ngayon na pen tita yay. Yay te miyo ko ay sanganak. O yay si pangara ay sinakasa. Di si pangayo yaksa na pe ya apotoro. Akia usyan katayan karukwa. Itapon non nape. O ape ni siya ni peri ni puwa tukura kay. Ngayon ay kasiniya kintita yay. Ayo di si pangana pe ay sanganak kintita yay. Pasi nakatauraw at yun nape ayo. O sinakairiya kan John na payo na kontepe ni perita ari katauroy Yesu na koira ari inaro may yay tinan kanganga na yun na beta kanganga ay kahit tara titinmane kitirurubuakan na tinmane ay Yosua gana sinora tirong-urong kay o tumuan kanta nga ito kutayakan tumuan kanta nga ninikodi ang temmakuri ibukin Yosua Ninukori ang maguri, ibukin Yesua. Awayo, tirong-urong wadi po karikiyaki. Mena na tete, Yesua na kung tuwe Yosua. Ita ko na teka, tuwe Yesua na kung Yosua. Hindi ki po niyo nuwa. Kura-kura, ako na ninukoriya. Titeka, ako na kura-kura, ako na ninukoriya. Tinuwa titay ako, kukak inanon takarakayo. Ari na no pa Yesua, ikokyo ka tirong-urong ayo. Na kung tuwa Yosua, pa, inakarawa si pangara, metyo ni meki, o tiye ki meko, o inakura-kura, pa, yay te men na, amin na yakuna. Ano na pa sinora kay yaron vityen tuwa Yosua, pa, vitye ki kiriniya ki Yosua, pa, inawasiya si punitirera, nikarukuya, ntiyepe ni perita, nikasa, nikarawa, ari yesa ndisa, mayroon tuwara mote, o te kanta nga vitekin tuwa Yosua, edi niyaki pa enaki memek. Utan te makuri iyo enaki memek. Enaki rorome. Enaki memera. Enaki para nanona. Ay vitekin pe Yosua, pa enakura-kura anonimeki. Ay enaki diki patisaki onimeki ngai. Dirabukina ngai edi niyaki narona ayo tuwa Yosua. Ipukina pa Yesua eperita na koina pa enatime to irarikina oane pukinan ke kangai Yesua na koina tai meku tai rorome tai memera tai parannano kuna oni meki kuna oni meki kana to sikaraw na penora rungurungon to way Yosua ito pa punchomata kititin mani eragin kurakuran joni meki ngen kitirandra kya kaitara imaina Ato wayo, gana kungunguram. Ang atapaya wadirek. Ay tara aswana, pangayiron, tepaya bubura kaya iriki. Nana, tuwa yoson pondoy na kabara-bara. Tara aswana pa, bubura kaya iriki aswana. Na kung tekanganga, ari ay kiyame na imain. Yesua, ibit iya na penomata. Ang kwe, ngay, pasinari ki ngay ra, pa, omata, ay kasinani ni Korea. Sipa, tirong-urong eroy ni. Gana si Korea, sipa, tirong-urong eroy ni. Auri nga tirong-urong eroy ni. Tirong-urong eroy ni, pundrong-urong ni Kristo Yesu,
Ari emmeti yon takay pangak. Taurak yon takay pangak. O emmeti bugin kaparakin na rapure. O mangaw si may poko yemeti. O itukan kay ni makan temeti metebure. Awan ni tirungurung asiriyain ntatakahan waya ntatekin na paan ni takaway. Ay na pwede ni Viteira ngay rayay ay katahan na pure. Tahan ni meti pasinakamewa kiyay. Si Viteira na bayron Jeso pasinagiri pasitahan ni Korea. Pasagi ko na ni Korea. Nakonta magurin si pakin tirungurung ay roy. Nga na sa kimewa kina titataro. Titataro punronan timew ni Korea. Eriya ni mena na bayrora. Tinano nditaki metyeswa titataro. Titataro pun ang anakira tukunan kura-kura anditaki metyeswa. Osaksi nga yan sinatira ke ibukin tukwawa asang anak hindi tayay pun tukwawa ay nakunan nga tinometa nakuyay kaya kapayaki nimakan tiruwayo. O si Vitiak na payron tuwa pas narig ngaira patani piyok. Ingen kisa ki Vitiak pa misinari ngaira. Ingen kisa ki Vitiak pa to aki nakuwaray nanon tiya kalesa. Mas si Vitiak pa sininiaki pa ngaira na ba tani piyok. Si pangara naratari na ay kakakakor. Itaku tapoki ane makuri awa wapi merwaiwa. Ang kay tuwa itaray arora. Itaku tikibuhay ang kay tuwa kuna taray aruya niyo awa. Ako na nga niya am turo tinin Korea. Pa anateki na am tek. Makuri awa wapi merwaiwa. Ayo tiro iyo siya yaron na yung makuri. Anapo to rin Yesu unti tayari. O tinato pa yung anuria apo to rin tayari. Kaya awuta tiro ayo. Yay makuri niyo awa hanganak ito kura kay titeka adi tekin na to kura kay ito aya na kunangan niya amtoro tinin Korea to kura kay haki ko kunan kay tara makuri niyo awari na akay na no anay pupog tiya eso anak ko iya pananganak tinin Korea kunan kay taray makuri kay para nang bebet ang ayran tayo kay paakya ayaron ali erikintayin tapay para arang ka na kutira kay bugin Yesu ako anak na pa ntawra kinta kay pangak arang ka na kutete bugin Yesu ako anak na pa numus ka kita kan pako na siningak o tinari kita ba ekarawa kinakoy takawawan kanta ng antitayayo mentirungurungo na paan
karesa yai tokia. Metesu ate kinaki punnakia sana awakia tokina. Irosi tapo ni kabene. Ponte mo ngaya ate toki ngaya. Tiare pa ate ome ka ngaya. Araka tenuan kanta ni kanta yai yatakutia kana. Temmakuri ayo yarangin kataviaki. Yarangin kataviaki temmakuri ayo. Oh hey, ere ke mentiki bwana wowa. Ayo takutia kana. Kata uroi ko. Ngai. Ngoy me ohmeta ni tirera. Nikabene. Yesu ayek swanga Yosua pa inatin tataninga. Ibugin tera. Ibugin apa temmakuri. Yarangin kataviaki. Nteta yare. Oy po naroon na betivivi tinakoy dan teta yai. Yakandok Yesu. Ikayakin toto na nano na. Mga ngani na temiyo kayo kita maguriyay. Pasinatay ya. Pa, sariyay nakikawari miya. Karawakin na. Sariyay nakitaw-tawin ano na. Na sariyay ni maing ipugin ka saan da makuri ayo. Yariyay nakipanikay. Patirabukin na. Ipugin na pa ay kay. May samata ay ka asway manikina Yesu. Ay? Kita iriki. O tira tabay yarik. Kapara-para, ara misinari ada noami. O ya, yari kena pera tayo, kapara-para. Yes, tiriri yari ibiribin na rin ako mayay. O ya kota temabe, ara misinari ay, o ya tak. Amnori tinan mabiya ka nakirin nan, ane kirin nan, kung na yes, ngaya tiriri yari sinakuya, ane tikirin na nesitautan, o sikato bibiya kintaw raura. Ane inarikin na, nikangay ka nga tinanikirin akan ni tabo, ay kinakya Yesu. Mangkisanura rapatan ganit temapero, rapatan Pilipin ni kapene. Nakataw-tawa ni kunan no yan titayari. To tiya ka ke, dinipi meni mewa te pesent kinakin Yesu akirin, o isipi may suwa te pesent, ay uraura, ura kya kan, apun na kikina Yesu pa antay Yesu. Arinano na yon Pilipin, ay po suay na pa ni kinag Yesu pa tiya suangay. Wan tirongorong at tiya kinag paya kataviaki temakuri ayo. Yarang ni kataviaki karawan temakuri ayo. Paibukin na pa may somata ay kasoy menikina Yesu. Saksi ngaya, ikataviaki na pa temakuri ayo ibukin na pa usu arota ke yonimek. Ate nin rota ke yonimek tinanusu. Rondi kira ki apo ipokon rotong tongin John na payo. Oh, detay yarang inungarek. Yarang inungarek. Detay. Tariwa mano sagi pen kay na kun na nabibit Yeswa. Tong kanaro na pantetay ayo. Sa sandi ki ngay na patan. To tanta bitapin pun miyangara. To sa sandi ki patan memesu. Sa sandi ki patapon si tanro kon tari meuri. O, naroon na na-function there, to sagi ko na, inuwaf na ko yay. Basta, to sitaray na, basagi ko na ko yay. Dita yay, sa peninibitiyak. O, ay, pukin na pantitabe sa iyo. Kung yay na kan na pantitabe sa iyo. Baka nakamtara, ditay pura, may mo ayo. Ditay pura ayo, ditay pura ni bibitin ako ilan ka pen. Patira ka pakaragi sa siya ni pen, naki ko na yay, watara. Ipukin na namba ko dito, uya. O titay pura, ayun, titay ayo. Arapatan to ya, merarana, di sinang karo, at ito ay, titay ay. Inadik ito ayo, kititapa sa iyo. Para tayo ni pusmaya na bibit iti Yeswa. Aratay ni kapo wira, o aratay nunikira, o aratay ni kamerunungira, ipukin tesipanga, ay kataviyaki, karawan ayo. Sinakamen na roy aratay, ariyasan ng anira, Yeswa. Sinaspa, tirong-urong roy ni yay. Ngana ikunande kitainan titabor ko nga pakunaro ko yay. Kawariyo homata pamina inoimi awana kawa tadi omanam. Itagu tikibu ane yone duaiwa tikibu awa. Eria ipasi nakaroa anam makutuwade kana ko meyay. Ngay na. Yakani pong awake ako na makuri yay. Ayo si titay ni maguli taduwa manaw. Si diyay ni karoyan titay ay. Pa amais ay ka akay nanu at makuli ay kitirungurung ay. Ang kanaro na pa sa ko karoya.
O inoi na te pong. Inoa ki pera. O anapen inoi mi pain ka pen. Aki sinakunan ko roya. Ibukin ka meway ya tadi ra. Apun ka mewar anap. Ita ku takawan kanta ni nga. Kaputua Yesua ariana pa iti tokan kay. Yosua ti makoro. Tuwa na ati ki pa ni mewar wayo. Ayata ku tiyakan na meme na irom tayo na ko. At napun na kikita nuko. Yesua karawa ni kauring atuwa Yosua. Ngay. Pati tokan kay. Iya kini ke men kura-kuran. Titangan ni buwaka. Dito kan kay, iya kini ke men, iron chomata. Na dito kan kay, iri ke may iron Yesua. Ipugi na pa Yesua, iya punto to kan kay na pentay na ko. Yon tatan. Awan ni takanta ni nga, asa nga na kinapenta tayo. Nga na si karawa at maguriyo. O sinakaroyan takanta ni nga, asa nakaputo ay Yesua. Antay yesa ng magurin at maguriyo. Nga yesa hindi kinapayro. Ngay? O yesa na pwede kong kwa ayro. Ang na makinan ta maguri ayu ang kimuan rairak. Na kontero ni kaisipong. Oy, yaragin ka bubu. O, inanon rairak wari o tuwa na tapay iyo koroya. Ay to ay bukina. Yapo ipo na kontero ay puni yaw kanga. Pau kanga nga di kensa. Ang kiyato yana makina te buka kinora ko o yarang pepenta taro. O sitabu ka nga. Au tataro au fasting yerang kura-kura yan ang maku dituwi. Ay yarang negosyo. Ya mais na ba yung karoya? Ay kita ko ngay, yung mga bitaw iyang. Pagkita ko ngay, bay pun karawa at maku diyari. Ngay? Tuwa na tumuan ba yung itaw ba? Pun ngay, ay karawa at maku diyari. Temen na, temino, ay ako sinako men temeria. O ay ako sinako tuwayo, pa yapon na kinikabukan. Ay yapon didiyak ba ito ay eka nga yarutak. O kanya anak ito way ron na wangko. Aya pa inora kiyak. Nakaparabo na paripun tekin ay paripun punta pa pun ko. O timino ayo kanya mina inanon na rauso. O wangko ayo ti sa anak ko iya taimonyo. Ang ati sa ibubuok hindi pa inora kaya panonos. O yakatawro hindi tayo tuwa na pa. Santi depungan. O nang mana nga, panano ko na kawadi yaws, kangay mama na nga kakawadi yaws, hindi tayan. O yaro ko na tuway, o itawa mataruan yaws, o yato ko tuwayo. Isi sila kinakain na pa, o ngayon ako ntiputo, o yato sila kinakain na pa, uya tayo, di po na ko. O sa kikina, mesa tayo, miminay. O yato ko na ko nakain na pa, neko. Yes, patete na pa, tuwayo, o yato, neko. Ang nga, kain na pa, minakon ntiputo po. Ay, tayan naman nga, panano ko, kawari yaws, pare, nga o program ti tayari, imago ni defisari si menta, mo ano pong karukata kanima pong, ay pong nga upong ti karesa, hindi ko ano pong, at ti tabas, at sante, yung mga pong nga upong, hindi diya, yan naus, ni kawara pong, di kibuot, ang anaw, tandi pong tayo, kikik. O, yata po, may ano na ko, nungot at tirong-urong, ay rong-urong ni Yesu, na napupusi ko, so nga po, may main na ano na ko, nungot at tirong-urong, ay nakawaray mo, ikikik. Na meruro mangay. Napupusiw pa ko na, kunaswa nga pumpe, yay, anak kunakay, yay, kukunakay na yay. Itang dia, pan nakatukayo, peta po anak kunakay. Pan nanameki na timiyong oroy, kanay kapunay yay. Ang handa na tete, tuway, metuway, rangin napapak. O ngayon kan, hindi yaro kung titayari. O yeswa nga, yori hapen, na kabiruro tukurak. O po na wangko sa wanti, sa dihapen, na kabiruro. Opun na iya kay nagtuwari yan akong takatakan tatanangay. Yaro ko Yesua nga gitirungurungwari. Tuwari yan tatanangay. Oy pun spaya yo na pautay no mo nura chance. Apun ngay na. Ay punta ko pa. Yan upa yung tayari. Pay Yesua nga tatanangay ko tuwari. O nga yatag pati tatanangay. Pakunan ako. Ikawari po ko na meruro mangay. O nga yung kitaraya. O ya si tabo yan ori tinanyaburo tibukin. O yogi kakina pa iso nga kain na pa. Na may siku meta pa para tataro. Payay tinan no meta kanati bukin. Ya pun tete na payan upay si tabo inupay tayari. O ya pun manang ana isya roy katawroy. O tataro na kon tuwi ya manang ano kon tuwari. Kun tirungurung warang kakukuray. Payaron yuwa tarungurung ni Yesu. Awan awakin kami ang Yesu na kuya awusun teta puari. Pati na pa yari. Itakata kay ni Venay kay. O tsura kay ni Yorak,
Ausun kapeni apeni ni katuwa mimia. Wa anang ipeni ni meta kun titayan. Ang kiro ko. O tiya to bayari kete to wari. O ya ta ko yun na emera sila sinde pa. O kapeyan asuna tinani me. At tinani pa hindi apuro. O ya ta ko wangko adi itawa min pa indonos. Siguro ay pwede po na kahit taraya na unumani, sagi po rin ako yun. Ano na na pa, nangitik takanganga, pwede ka kahit taraya, unumani, paano na, subuto unumani, ano yung menanay po kuya di apuruakan, ngayon, ya kahit tara, subu. Ngayon, ano tinunguro ko, mangkino ko, yay, o tiya ba yay, purmakan tiya suwa, katatakaan waya, tiya matari, kino ko, ito, aki tinunguro ko, naswang ko, may po si tinunguro ko, kanong ko, ito, ako po nataya. Pangaya yata manangaw si ngaya yata manangaw non narakam non nari anda na kun tetegi na tirungurung diyan naus oy ikata ikatuka pay na oy ikatuka tinano pay para yon gi ikatuka pay para yon o tata bayari yemino na petyo amatay o apen ni meta kuna pe anausu tamano sinana o punto wayo apen nura te bayari dik na kun na yomet oy yata takaruan bubusi bukan pa ya kanimet beto bayay jenira eruko may nakapeng ay way tirawina ay kuruwa nga na ngaya kura-kura na ay ngaya yaki kunan kakamagut o yatang o yatatakarwa iponi na nun nautay tataro yon o yatatang tatakarwa o isaro yung tataro o tuwayo tirata ba yari kirona itakarwa o ya ni kanimesu patuway yaki makuriro na tis yaki memesu o yaki tete o ipon tinidiyak na epong ngay na epong ang kisan tataro yon o ito o tirata ba yari diba yari kinon tuwayo? Yan, kan ni mesu ya tak ipatakatak ganumoy. Asa numoy? O tuwayo. Ya punta una pa ni mesu. Ay aswang yan ausu. Antina ke o nikita na tiyaw saan. Paya kami awag ginasimi. Yes, sari. Di nga po mo ano ko to suwayo o karaparap. Ay ko na ko ni karapa awang ko. Niyan ako ni karapay. O kero ko ni karapay o ka nga me nasiya di yogi di pena pai pun chomet o yete pai pun chomet o chena to bayet eta kero ko kana pai o ngai hadi sinakabutu ang ko Yesu ante maguri ay ya mga muannan ko tatan pai mga pun ngai ay karo ante maguri ari ingi haru ko anak ko to wayo me puna na sila wa kana pai o ngai kangan nang muannan tare de mas kau nga kinte tai hey pa sinahagi kariket yakin kanta nga saking ay das karo at magun ay iwe ko nora kay duwa wari ay kapara ubur ay nang tataro maka papun saking ay nang kapara ubur ki yan iniya ina petatan pa nanang kakatunga ki haru ko tukuraki ni karapara panako dire na koira temaguri ayo sinakaputo ay tiaswa kanay peka arona kera maguri ay temaka metukura-kura pas kay dia mata na ko ni Kristo saking ko ya ko karoya ne po atuya ndam maguri ano ko karoya an tapi tay o ngay na tanda ni mek sinang puto ra kanta ni nga pas kunan ko ro ndam maguri to men wana na napakaw na aratari na dito ka upay na kiaraman dito pun kura-kura na pasahin to ano kuran ko ro ndam maguri men puton ndam maguri bukin Kristo sikaw ngagi paye kita upay kan irangin tao oni mekinan Yesua amuan payan Yesua inanod tumaku diay kita gusto pangaran tetayay kita uti kibun tetayay memuan teto kan kay ngaira yon peikan ni kapene idon tuware tetangirira saki konan to kan kay koroy makudi kay me sito kan kay idon tuware tetangirira awane pugin ang kipawro na petete na kuya ipidipi sikunay pain kapene ni koroy idon tuware siya ko kura-kuray. Pas po ni memerang ay. Detaye yu taruwa mano. Yay detaye po ra etaw roy na koy nan detaye. Oy detaye po ra nanganira to kura-kura detaye. Nanganira to kura-kura ndapatara pasina merung na masine sinapatara. Nanganira detaye po ra yu. Dito an detaye yu to kura-kura inanon noron mek. To kura-kura inanon kakwawan temagure yu patyeswa na pokira. Kakuwakin, ang anak kita, pasinakunan, tira ke, ipukin tuwa, awayo titay pora, ataw roy, nakoy na, titayay. Tariwa mano, titaparo kumenayay.
Titeka ni Kevin ako na koida. Titabasay. Wataw Roy. Hindi lagi. Ibugin tuwe. Wataw Roy. Nuwot at tirong-urongo. Na kuya, talim mo manam. Wataw Roy. Nriki. Pana sa kakawang ko at Yeswa. Wataw Roy. Nriki. Pati sa kataw raw at yun napayo. Kanaro na, pakungo panantuwi ang tatabasay. Mang kanaro na pakunan makin na pakusray ni kura-kura. Kaya pay ka ko time to ah. Nimena inano na, o nimena na bangay inano na. Tatabasay yo. O yay tibibiti, ayo na sinakoy na. Mente tayo pura, may mo ayo. Kasi nakapuwira matuwi ah. Tatabasay yo. Ang kanas pusmaya tayo pura ayo. At Yeswa, namaka na ilong tatam ni Yeroy. Ngaya, nakakura-kuray. Ngaya, napisira. Ngaya, nanganira titawroy. O ngaya, nanganira tikuna. O ngaya, nakadikira. Pasinarigi, patan katawrowa. Doon nabayo. O tiraka pakara, agis sasan nori na yay. Pasasan nagidikiyay ngayra. Patan katawrowa. Maino kina. O kanta nga. Pamendituayo. Ay nakapuwi na, ano nakira, ng mga kaibibita, at sasan nakikunapayay, nakunas nakunapayay, nakunamiyukuar. O tamin Yeswa, nakakapayay kami tao, pag kami na yay. Sinatataro, ang tatapura kami na yay sa pupiragin tataro. Kura po ako ay tawatwara, mantamak. Kuno po agin may nakaroy-roy. Tuwi, sa tayo pa, tamakuriyo. Yagi kayo nanuwa kiyay, kura-kura rin nakamata. Yagi kayo nanuwa kaya ramane. Kaupayra, nawana-wana ra. Nasibonragin kayo nanuwa kung tamakuriay. Ibugi na, papunong ko kung nakahira rin tamakuriay yun. Makam, ano kura-kuram. Ngayon na tuwi apon siyang pa'y namakuri. Mananginti tayo tuwi, o sipungan na nakuntabo, ay ka, agi po roy, may ang kanta nga tuwi. Mentutaba sa iyo, ako na pa kay kung anita, tibibiti. O am tayo po rari pa, mga kapuwa kita, titayay, mga ko ito uya. Kakapayay na nun, titaba sa iyo, pa sinapusimaya. Kasi nakunan din na ko, inanunam to ayo. Ano ko nandiki? Pa mga tahan, kura-kura ngayra. Ipugin katawrawan ni Kidibes. Ipugin ni Kristo. Katawrawan ni Kidibes. Ipugin ni mga hakim. Kakapayay na ngayra kayo ni kapen. Ako penenori kapakaran kapen. Sangan ko kapakaran ka penentetayay. Ako na koroy. Iron na si Maria Yesu Cristo sinakoy. Amen. Ang harap pati, tapos pa nga, nakuha ng tapas sa iyo, sabi na si Amen. Di ka ba? Amen? Yan po. Tapos ng katawan na yan, nakunda ko to. Tapos si Drupa na takawin. Akin mo ang kahit outreach game, pare yay ito pa yung kakawag, at nakunti uwo sa taon ng mga outreach, at takatawa sa pun, sa taon ng mga takatawa, sa pun nakatawa ng yaan na raus, sa mga mga kondok, doon mga uwo. Ipara rin muna, sa sparan na kung kanin, nakuha ito ang orak, kaya kara, ay miday. Ito po. Anak ko namin, ang ngayon natin, sa urusin kami, antay ka, rumumana, kaya po sa rumumana may main, kintiawata na wantay rik. O, ano ka pa nararikan? Ayun na, man, sabi lang, di na kong tiruway. Basta ba naman yung marunong tiruway yun, hindi parang ara to. Ano po, sa paisiya sa
Kaya kaya yatong arabi sa nakomeni darong kay ay pintara to. Araw naman antay kaya asa naman may darot chawatara. Ito antay kana andi ito antay alanikan di kape ay ang mane pwede may kay sa busing kami. Akiti ang ipuaka yeki ongoirona Aketira babata yakitokirona Kaye wawata chona deyo iaona ngana Tariu yatai apena con musiko Kaye wawata chona deyo iaona ngana Manu yatai apena con musiko Mungkin de luto po kuya. Sa kung nga na pa rin, pati kapos kayo. Nakapon din kami. No akiti meu ngarieta dairo nasua Aketi ang ipuaka yakiomoirona Aketira babata yakitokirona hoy kangai men kamiai Kaku amendra babata amo sila Vairo Kaye wawanga chona beyo Yahona ngana oh tayo yatai apena onu chiko Kaye wawanga chona beyo Yahona ngana Manu yatai apena Wan wosiko Kaye wawanga chona beyo yaona ngana Manu yatai apena Wan wosiko Kaye wawanga chona beyo Yahona ngana Manu yatai apena Wan wosiko awangan tuwea manu ya taya pena pun wo siko